napapansin po natin ng mga guma tuwing gumagawa sila ng kanilang bahay, wala silang sinira upang ilagay ang kanilang bahay. Yan po. Kasi sa tuwing 5 PM, alas 5, nakikita ang mga gama dito na gumagawa sila ng bahay nila. Ang kaya ng sapot na ito ay mahigit 45 na tao. Pero sa ngayon ay sinisigurado namin ligtas, mahigit 15 to 20 na lang po para sigurado ligtas. Everyone survived. Yung survived. Medyo nakakatakot in the middle. But layo pa. Konti na lang. Scary, no? Parang medyo nanginig yung tulog ko dun. Amazing moves. Amazing. You don't have to fear anything. You can do it, moves. Yan na, malapit ka na. Let's hope. Tapos na. Hindi mo hihilig kami. Parang narinig ko, nagpapalik. Isip ko kasi.
Always face your fears. Yes. And There's always growth on the other side. yes, there's always growth on the other side. You might be scared of the rain. It's gonna be okay. Parang siyang leaf. Kaya talaga eh, pag tayo tatlo magkakasama, kakadali-diretso. Pero adventure natin kasi yun eh. Oo, nag-grow tayo. Oh my God, Ning! Ang daming kalabaw! Oh my God! Oh my God! Oh my God! They're in the road! Wait! You have to slow down! Fast! Teka, may kalabaw! Hello! Hello! Hello, nagkakakaw! Pinagrasya. Diba? Cannot be reached na? Cannot be reached na siya? Oh, sige. Oh, sige po. Thank you. Ooh, discover your unlimited potential and awaken the powerful healer.